Mga katek, ito po gagawin natin ngayon, magdi-DIY po tayo ng switch dito sa bahay. Yan po yung pagkakabitan natin, and then dito po natin siya ikakabit kasi kailangan natin ma-pop up yung computer natin. Yan po. Bago natin gawin yan, ito po yung tools na kailangan natin. Plies, screwdriver, tapos test light. Papatayin po muna natin yung switch para safe tayo. Rin ng electrical tape. Kasi tapos na ako mag-wiring kaganina dyan. Nakaabang na po yung mga wired. And then, papatayin ko lang po yung switch. Go. Ayan po. Nakapatay na po yung ilaw. For safety natin. Ayan po. Tatanggalin po natin yung ating electrical wire. Ayan. Ayan. Wait lang ha. Ayan po. Then, kuhain natin tong switch natin sa bahay. Ayan. Ayan. Ganito po yan mga katek, para po yung kuryente, dito po natin ilalagay yung isa, tapos po yung isa is dito naman po. Para po yung current nila is hindi magsalubong. Ayan po. Lalagay natin dyan yung isa. Then yung isa naman po dito. Yan po. Up. Up, yeah. Yan. Yan lang. Ayan po. Nakabaon na po yung dalawang wire. Yan. Habang nakabaon po siya, make sure na nakapited siya. Kasi pag hindi pitted yan at pumitik yan, pwede mag-loss connection po kayo. And then, kung naka-breaker kayo, bababa yung breaker nyo. Lang ha. Dito mo na lang ito. Ayan. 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 Ayan po. Hop. Lumalabas yung isa. Need po natin tong balatan. Kasi lumalabas siya eh. Ayan po, naputol ko na po kaganina, hindi ko po pinakita. Ayan po, nasukat ko na rin dito, and then babawasan lang natin siya ng konti. Konti lang. Ayan. And then, pasok natin dito. Ayan. Pitted na siya. Nakita nyo naman po, pitted na. Pitted na. At saka magkabilang dulo. Yan ang purpose nito. Yung dalawang wire na nakakat. Para yung isang kuryente is tumawid dito, galing dito. Then ito naman is magbibigay ng kuryente dito. Ayan. Po. And then, ito pong switch na to is para rin po sa mga bata na mahilig magtutusok. Hindi po siya agad-agad bumabaon dito kasi may closure siya dyan eh. Ayan. Tutornilyo po natin. Yun, bumaon. Yun. Ayan po, dahil DIY ito, gumamit din tayo ng DIY na Torx. Kasi hindi siya hindi siya bumabaon. Ngayon, pwede na siya. Then, pitted na po yan. Ayan. Tornilyo lang natin.
Make sure na pitted siya ha. Kasi kung hindi yan pitted, maglulus yan. Yan ang magkakaroon ng short circuit na tatawagin. Yan po. Then, lagay natin tong takip. Ito. Yan. Yung takip. Yan. Then, saksak natin yung test light. Siyempre, wala pang kuryente yan eh. Yan. Yan po sir, makikita nyo may ilaw na po oh. Ayan, yung ilaw na yan, indicator po yan na may ano na po siya, na may kuryente na, may current na. Nagpo-flow na yung current niya. 220 na po yan. Ayan. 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 Para ayan po, oh, yung electric fan naka-push yun. Subscribe na sa ating channel po, DIY. Okay, thank you po.